May balahibo siya, pulang-pula, gintama, kakaiba, fragment, fly, permanent white tower. Yung pinakapanalo para sa akin. May bulsa dito sa taas na pwede nyo pagtaguan ng mga mahalagang bagay. Arrival din na naman po sa Sapatos PH. Ito, papakita po natin yung mga sapatos na bagong dating para may idea po kayo kung pupunta kayo dito o magmamind po kayo sa live namin mamayang gabi. Highlight lang natin ang mabilisan kung ano yung mga naririto ngayon. Meron na naman tayong Airkey na gintama. Magandang sapatos din po yan. Meron tayong size 12, nag-iisa lang po. Lebron, medyo napakalaki niya, no? Meron tayong Antang Alti Flash. Ganito yung design niya. Ganda. May pagka-graffiti. Meron tayong nag-iisang Westbrook dito. Okay pa naman yung ilalim. Meron ding Antang Klay Thompson na ganito. Hindi ng colorway nito. Kakaiba. Black and white tapos parang dirty white. Meron tayong weight na ganyan. Ito yung Jordan column natin. Simula sa baba hanggang taas. Jordan po yan. Meron tayong fragment. May mga flight. Tapos meron ding Travis Scott. Ito nag-iisa lang po itong Travis Scott. So yan yung may bulsa dito sa taas na pwede yung pagtaguan ng mga mahalagang bagay. Sa basketball shoes po pala, ito yung pinakapanalo para sa akin. Napaka ganda po ng kondisyon. Walang tapon sa ilalim. Tapos napakalakas pa ng spike. So effortless po ang pag-spike nito. Panlaro po yan, panlaro ng pang-basketball. Jordan 11 din na ganyan. Tapos ito, na-interesting din tong Jordan na to. May balahibo siya. Yan. Para sa akin, ito po yung pinakakaibang sapatos na dumating dito ngayon. Kakaibang Jordan. Tapos meron din Jordan na ganito. Size 10 po yan. Black. Jordan 4. Kyrie pa dyan. May lining na ganito. Okay din tong Lebron na to. Pulang-pula. Kung pula yung jersey or uniform nyo sa basketball, bagay po yan. Meron din pala tayong Dwight Howard na pick. Ayun yung permanent Dwight Howard sa unahan. Maganda rin ang kondisyon nito. Walang tapon sa ilalim, naka-carbon pa. Tapos sa mga pambabae po natin, ito lang din naman. I think ito yung notable dito. Ang ganda ng Adidas na to. May pagka-Stasi yung datingan niya, no? Napakagaang niya lang. So, ang sarap nito suotin sigurado. Meron din tayong Onitsuka, Mexico 66 din. Size 8.5 lang po yata yan. Tapos itong Adidas na to. Ito yung pinakamagandang kondisyon dito. Adidas na ganyan. Mga pa-cute na shoes. Yun, may Paul George na pambabae. Majority natin yung arrivals. Ito naman po yung mga nasa old stock natin. Pwede nyo pagpilian. Bigyan namin kayo ng discount kung dito kayo kukuha sa luma. Live po kami mamayang alas 6 ng gabi hanggang alas 9 para makapili din po kayo ng mga bagong dating namin na sapatos. So maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang.